Pa. Okay, magandang gabi po sa ating lahat, sa lahat po ng mga nanonood at sumusubaybay sa gabing ito. Tayo po ngayon ay live dito po sa ating episode. At ang title po ay Receive It Now. Okay, unang Lunes po ng buwan ng Disyembre at ito po ay huling buwan ng Disyembre ng taong 2025. Kaya muli, samahan niyo po kami sa mga oras na ito at buong puso po kaming buong puso po nating tanggapin ang nais ipagkaloob sa atin ng Diyos sa pagkakataong ito. Ako po ang inyong lingkod, Reverend Ber Santos ng Jesus Be Lifted Up, Oriental Mindoro Chapter dito po sa Calapan City. At welcome po tayong lahat sa ating programa, Receive It Now. Ngayong gabi po, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa hope o sa Tagalog po ay pag-asa. No? Ang ating pong theme verse ay matatagpuan natin sa Isaiah chapter 40 verse 31 at nais ko pong sa basahin ito sa NIV version. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be pain. Purihin po ang Diyos sa mga salitang ito, no? Na nagsasabi kapag daw po tayo umaasa o ang ating pag-asa ay nasa Panginoon, matutulad daw po tayo sa mga agila na lumilipad at hindi napapagod, no? Tumatakbo pero hindi nagwe-worry o hindi napapagod, ano? At tayo daw po ay lumalakad pero hindi na nawawala ng loob, ano? Hindi nahihimatay, sabi rito. So, ang personal revelation ko po dito, mga kapatid, kapag tayo po ay talagang sa Diyos nagtiwala, nanampalataya, no? Ang pag-asa po natin ay ipinagkakaloob ng Panginoon. Sa totoo lang, katulad po ng sinabi ng Jeremiah 29:11, ano? Yan po yung ating verse nitong nakarang anniversary ng Jesus Be Lifted Up Church dito po sa Calapan. At napakaganda po, napagpala po kami sa mga salitang iyon sa kapahayagan ng Panginoon na nagsasabi sa Jeremiah 29:11, I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future, no? So ang Diyos po ang nagbibigay ng pag-asa lalo na kapag tayo po ay nawawalan ng pag-asa, no? Kapag ang tao po ang inaasahan niya ay ang tao, may pagkakataon na mapapahiya po tayo o hindi natin matatanggap yung ating inaasahan. Kaya po dapat sa Panginoon po tayo lumapit at magtiwala, no? May mga pagkakataon po na ang tao ay nakakaranas ng problema, ng kabigatan sa buhay, sa pangangailangan, maaaring hindi po niya natatanggap agad. Pero kapag sa Diyos po tayo nagtiwala, nanampalataya, siya po ang magbibigay sa atin ng kapayapaan. At ang sa talata po na tumatak sa aking puso, kapag tayo po ay nagkakaroon ng mga bagay na iniisip sa mga pangailangan natin, sa desisyon, yun po sinabi ng Proverbs chapter 3, verses 5 and 6. Ano po sabi doon? Trust in the Lord with all your heart and do not depend on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will direct your path straight. Sa Diyos daw po tayo magtiwala ng buong puso at lubusan. At huwag nating ipagmalaki ang ating karunungan. Sa lahat ng ating desisyon, sa lahat ng ating gagawin, sa Kanya natin ipagkatiwala at siya po ang magtutumpak, ang magtuturo sa atin ng tamang landas.
para matupad ang ating ninanasa. No? Kanina po ay nagtanong po kami ng ilan sa ating mga kapatid sa Jesus Be Lifted Up Family kung ano po yung mga Bible verses na nagbibigay sa kanila ng lakas at pag-asa sa araw-araw. At meron pong ilan dito na actually marami po ang nagpadala ng kanilang mga talata o mga siguro mga life verses nila ito. Pero meron lang po tayong ilang babasahin dito, no? At sila po mismo ang nagpahayag nito. Katulad po ni Pastor John Magluya. Ang verse po niya na siguro ito po yung kanyang life verse sa Isaiah 60 verse 22. Sabi po dito, many Christians right now are experiencing melancholy situations like negativeness, hardship, trials, and persecutions in life. But we have to always remember God's promise. When the time is right, the Lord, will make it happen. Yun po sabi ng Isaiah 60 verse 22. In His perfect timing, everything will change from nothing to something, from poor to rich, from sickness to healing, from disunity to unity, from anger to love, and from sadness to happiness. No? So ito pong talatang ito ay very applicable po do sa mga taong naghihintay. Ano? Marami po kasing tao na may hinihiling sa Panginoon pero ang Diyos po kasi hindi siya tumutugon ng ano ng bigla-bigla. May mga pagkakataon na kailangan po nating maghintay. So pag sinabi ng Lord na yes, yes, pero wait muna, hindi pa ngayon, kumbaga, no? Pero pag ang bagay na hinihingi naman natin ay hindi kalooban ng Diyos, eh syempre, sasabihin ng Panginoon sa iyo, no, no? Kaya tama po 'yun, ano? Sabi rito, when the time is right, kapag tamang panahon na ang dumating, gaganapin ito ng Panginoon. Kaya nga po sabi ng Ecclesiastes, for every time there is a season and for every season there's a time. May panahon ng pagtatanim, may panahon ng pag-aani. Kaya sa atin po bilang mga mananampalataya, no, ang kalooban po ng Diyos ang ating hilingin. Hindi po yung kalooban natin. Minsan yung kalooban natin, nagmamadali po tayo. Gusto natin agad-agad. Pero si Lord po, God's time is perfect. No? God's time is perfect. Kaya sa Kanya po natin ipagkatiwala. Si Sister Aiza, alam naman po, ang kanya namang verse na ibinigay ay Joshua chapter 1 verse 9. Sabi rito, God always reminding me in Joshua chapter 1 verse 9. No? Yan po ang na-receive ko nung nag-prophesy sa akin at sinurrender ko sa Lord ang buhay ko. Bukod sa mga napapakinggan at nababasa everyday. Ano po? Nais ko pong basahin yon para mas malinaw. Ano? Yung Joshua chapter 1 verse 9. Kasi ang kabisado ko po yung Joshua chapter 1 verse 8. Ang sabi po ng Joshua chapter 1 verse 9 ay ganito. Praise God. Sabi po dito, tandaan mo ang bilin ko, magpakatatag ka at laksan mo ang iyong loob. Huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. So napakagandang pangako po ito ng Panginoon. Ano? Actually, ito po salita ng Diyos kay Joshua. Kasi noong mga panahong yon, talagang nag-aalala si Joshua kasi sa kanya ay pinagkatiwala ang mga Israelita noong time na yon, nung si Moses po ay pinagpahinga na ni Lord, ano? At si Joshua po ang ipinalit. Kaya siya po bilang successor ni Moses ay talagang nagkaroon siya ng
ng pag-aalala. Pero nagsalita po ang Diyos na binigyan siya ng confirmation na sasamahan siya, laksan niya ang kanyang loob at hindi siya pababayaan ng Panginoon. Yan din po ang nasulat sa Hebrews 13 verses 5 and 6 na ikinote din po ni Sister Isa, no? Sabi diyan sa Hebrews 13:5 and 6, marami po kasing tao nag-aalala kung saan kukuha ng pera, no? Kung may pangangailangan po tayo, no? Nag-aalala po ang maraming tao ah, kung paano maipagkakaloob ng Diyos yung lahat ng kanilang pangangailangan. Pero sabi po ng Hebrews 13:5 and 6, sabi rito, huwag kayong magmukhang salapi. Masyahan na kayo sa anumang nasa inyo sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita pababayaan o iiwan man. Kaya't buong tapang nating masasabi, ang Panginoon ang tumutulong sa akin at hindi ako matatakot. So yun po, no? Kapag narinig po natin salitang yun na nagpapalakas ng ating loob, no? Kaya ito, Sister Isa, salamat sa mga talatang ito na binigay mo at kung dito ka napagpala, tayuan mo po ang pangako ng Diyos. Si Pastora Jonah naman po ng J. Blue Kamasihan ay nagbigay ng kanyang talata, no? Ito po ay sa Awit 37:4. At ito pong Awit 37:4 ay laging binabanggit po ng mga tao ito. Lalo na po kung sila po ay ano tawag din no? Sabi ho ng Psalms 37 verse 4. Tingnan po natin, no? Seek your happiness in the Lord and He will give you your heart's, no? Kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Delight yourself in the Lord and He will give the desires of your heart. Sabi ni Pastora Jonah, personal ko pong naranasan na kapag nagtiwala tayo sa kapangyarihan at kayang gawin ang ating Diyos na buhay, kailanman hindi tayo mabibigo. Hindi tayo mapapahiya at hindi tayo matatalo o mapapahamak. Kahit anong trials and challenges ang maranasan natin sa buhay, dahil walang mahirap at imposible sa Diyos. Lagi niya tayong ipapanalo sa lahat ng laban natin sa buhay. So yun po ang nasulat din sa Romans 10:11. Ang sino mang nagtitiwala sa Panginoon, kailanman ay hindi mabibigo. Tama po yun, ano? So salamat sa buhay ni Pastora Jonah na personally, alam ko po yung mga naranasan niyang mga kabigatan sa buhay, no? Sa pamilya, sa trabaho, sa kanyang negosyo, at maging sa paglilingkod sa Panginoon. Talagang ano po yan dumadaan sa buhay ng tao. Pero kapag ang tinayuan mo ay yung pangako ng Diyos, no? Yung kanyang encouragement, yung kanyang mga salita na talaga namang napaka makapangyarihan, ay hindi tayo matatalo ng kaaway. Ano? Si Sister Clyde, ang sabi niya sa Isaiah 41 verse 10 naman yung kanya, no? Sabi niya yung trauma o anxiety o depression na pinagdaanan ko, sabi niya, last 3 years ay bangungot. Akala ko noon hindi ko nakakayanin, pero dahil sa pagpaalala sa akin na binigay niyang weapon ko hanggang ngayon, declaring this verse, patuloy po sa laban ng buhay na siya ang kasama. Praise God. Ano po? So, purihin ang Panginoon. Basahin natin yung Isaiah, no? Para malinaw. 41 verse 10. Okay. Isaiah chapter 41 verse 10. Sabi po dito, do not be afraid. Yan. I am with you.
I am your God. Let nothing terrify you. I will make you strong and help you. I will protect you and save you. Sabi sa Tagalog, ako'y sa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. So, purihin po ang Panginoon. Ano? Talagang yan ang pangako ng Diyos na sa mga tao, sa ating pong lahat na nagkakaroon ng kabigatan sa buhay o depresyon. Katulad nga po ng naranasan ni Sister Clyde. Pero dahil may salita ang Diyos sa kanya, na kanyang pinangawakan, ayun, hanggang ngayon, sabi niya, ay nagtatagumpay siya sa buhay. Si Brother Jeff naman, Philippians 4:13 naman sa kanya, no? Ang Philippians 4:13 ho ay salita po ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos. Ang sabi niyan, I can do all things through Christ who strengthens me. Ang sabi niya rito, sa tuwing nanghihina ako at laging may mga pagsubok na dumating sa buhay ko, itong verse na to ang nagpapaalala sa akin na kaya kong harapin ang lahat. Kasi kasama ko ang Diyos at palagi siyang nagbibigay sa akin ng lakas upang malagpasan ang lahat ng iyon. So, purihin po ang Panginoon sa mga mahalagang memory verses na ito na binanggit po ng ilan sa ating mga kapatid. So ako po personally, marami din po tayong naranasan na mga pagsubok, problema, una sa pagiging Kristiyano po natin, kasi nung mga panahon ako po ay nagtatrabaho pa sa gobyerno, talagang na-challenge po ako na nung na-realize ko po yung aking buhay bilang mananampalataya, kasi nung hindi ko pa tinatanggap si Lord, ay talagang ako po ay laman ng mundo, no? At kahit sa trabaho ko po ay nahulog po tayo sa kasalanan. Pero isang araw ako po ay chinalis ng Panginoon na iwanan ko po yung aking trabaho at ako'y maglingkod sa Kanya. At yun po yung sinunod ko. Sa biyaya po ng Panginoon, sabi ko nga kay Lord, nakipag-covenant ako sa Panginoon, Lord, simula ngayon, ikaw na ang aking employer. At dahil ikaw ang aking employer, no, kayo po ang Diyos na may-ari ng lahat ng bagay, ay hindi nyo kami pababayaan. So, noong mga panahon yon ay naglalakihan po yung aming mga anak, nag-aaral, at biglang-bigla ako po ay umalis sa aking trabaho. Hindi na po ako nagpatuloy sa aking trabaho sa gobyerno at naglingkod po ako sa Panginoon. Sa biyaya ng Panginoon, the Lord supplies everything. No, siya po ang nagkaloob hanggang sa napagtapos po namin ang aming mga anak sa pag-aaral. Sa panahon na kailangan namin ng pantusto sa pag-aaral ng aming mga anak at maging sa aming pangailangan araw-araw, siya po ang aming great supplier. No? At maraming himala po. Maraming himala kaming naranasan pagdating dyan. Kaya na-realize ko po na kapag wala talaga si Lord at wala ang kanyang patnubay sa atin, ay wala tayong magagawa. No? Kaya sabi ng 1 Peter 5:7, trust all your care upon Him and He cares for you. No? Ipagkatiwala natin sa Kanya lahat ng ating kabalisahan at siya ang kumukupkup sa atin. Hindi niya tayo pababayaan. So, pwede po tayong manalangin, ano? Gusto ko pong ipanalangin ang lahat na sumusubaybay sa programang ito, no? At ako po ang aking masasabi para talagang tayo po yung magtagumpay sa ating buhay, sa Diyos po natin ipagkatiwala ang lahat, no? Wala po tayo kasing magagawa kung wala ang Panginoon sa buhay natin. Siya lamang ang ating pag-asa, siya lamang ang ating tagumpay. At lagi po tayo magpasalamat sa Panginoon sapagkat nakilala natin siya sa isang biblical at personal na kaparaanan. So, tayo po'y manalangin ngayon at nais ko pong magbigay ng isang panalangin
para sa lahat po na sumusubaybay sa ating programa ngayong gabi. Tayo po yumuko at tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, Amang Banal, kami po'y nagpapasalamat sa gabing ito sapagkat sa maikli sandali, Lord, ang topic na ito patungkol sa pag-asa o sa hope, Panginoon, ito'y nagmumula sa iyo. At tunay nga, O Diyos, sabi ng iyong salita, wala kaming magagawa kung kami hiwalay sa iyo, Panginoon. Pero dahil lagi mo kami sinasamahan, lagi mo kaming ginagabayan, pinapatnubayan, Lord, napagtatagumpayan po namin ang lahat ng kabigatang ito, maging ang mga problema, ang mga pangangailangan po namin sa araw-araw, at lagi mo kami binibigyan ng pag-asa. Tunay nga, O Diyos, sa inyo po namin pinagkakatiwala ang lahat. Pagpalain niyo po ang lahat ng aming mga kapatid na ngayon ay mayroong dinaramdam sa buhay, may pangangailangan, may sakit karamdaman, at merong desisyon na kailangan nilang harapin. Ama, dalangin ko po ang kalooban mo po ang siyang manaig sa kanilang buhay. Lord, patuloy mong patunayan, O Diyos, na kayo po ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kayo po ang may lalang sa lahat ng tao at walang mahirap para sa iyo, Panginoon. Yes, in the name of Jesus. Kaya Ama, dalangin po namin sa lahat po ng may mga kahilingan sa kanilang buhay, sa kanilang pamilya, sa kanilang pang-araw-araw na buhay, Panginoon. Samahan mo po sila at tunay nga, O Diyos, sa iyo po namin pinagkakatiwala ang lahat. Maraming maraming salamat po, Ama. Sa inamin, O Diyos, pinabalik ang lahat ng papuri, kalwalati at karangalan. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming panalangin. Amen. Purihin po ang Diyos. Muli, marami pong salamat sa mga nakasama po namin ngayong gabi at nakasubaybay, nakapakinig sa ating munting programang ito na I receive it now. Ang inyo pong lingkod, Reverend Ber Santos ng Jesus Be Lifted Up Church dito po sa Calapan, Oriental, Mindoro ay bumabati po sa inyo ng isang magandang gabi. God bless you all. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. To God be the glory.